another presentation of World.com TV. Welcome to the new episode of Korea.com right here in True Stories. Nag-travel vlog po tayo sa lugar ng Goyang at karatig bayan para ipakita sa inyo ang rainy season dito sa Korea. Kami po ay nag-travel at umikot po kami sa mga bayan na ito at nakuha po namin ang malakas na ulan. Masaya at excited po ako na ipakita sa inyo ang lugar na aking napuntahan. Talaga naman pong napakasaya at nandun po ang excitement sa aming paglalakbay. Let's go and find out. Oops! Teka muna, mas excited ata ang mga kaibigan natin na mapanood ang video natin. Teka lang. Ayan po yung mga kaibigan natin na naghihintay sa video natin. Teka. Nais ko po muna ninyong makilala ang ating mga kaibigan na super excited sa ating travel vlog ngayong week na ito. For the very first time, makakasama na po natin ang ating mga kaibigan na ito sa ating mga vlogs. Sila po ay super excited na nag-aantay ng ating video. Kaya, it's now time. Eto na! Eto na sila! Guys, sa oras na ito ay mag-aaralan natin at titingnan natin yung nilibot ni World Icon. At kaya stay tayo dito. Sino ba mga nandito ngayon? Tingnan ko. Teka, nakalibot nga dito. Aba, teka, asan ba yung iba? Aba, kanina pa ako dito. Teka, guys. At panoorin natin ang saan ba nagpunta si World Icon ngayong linggong ito. Kaya, asan na ba kayo guys? Guys, pasok na kayo. Mag-i-start na. Hoy, saan ba ito naman ito? Guys, pasok na kayo. Aba, mag-i-start na. Dali. Magpapalabas na si World Icon. Teka lang. Ito lang muna ako. Dali lang ang tayo. Sana kaya yung mga classmate ko? Naiwan naman ako dito sa laboratory. Sabi, meron daw palabas si World Icon. Nasaan na sila? Guys, nasaan na kayo? Gusto kong mapanood yung palabas ni World Icon. Bakit nag-iisa ako dito sa laboratory? Meron pa ditong kalansay. Meron pang mga... Ano ba ito? Naku, paano na yan? Asan na? Baka nahanap na ako ni Sir. Teka, saan kaya sila? Guys, where are you? Manonood ako ng palabas ni World Icon. Ano ba? Naku naman. Naku. Teka lang. Teka, tingnan ko nga sa bintana. Wala naman sila. Saan kaya napunta? Teka, antayin ko na lang. Aha, anong oras na ba? Aba, kailangan kong makita mga kasama ko. Teka lang. Akit muna ako dito. Aba, mga kaibigan, ako si Agent 44. Kailangan ko makita ang mga kasamahan ko para magbalita ako sa kanila na ngayong araw na ito, si World Icon ay mayroong palabas. Meron siyang palabas. Teka, baba muna ako at gusto ko makita sila rito. Teka. Kailangan makita ko sila rito. Ayun. Asan na ang helicopter? Punta kayo dito. Kailangan ko mapanood kung saan nagpunta ngayon. Kung ano ang pinuntahan ni World Icon. Teka, baba ako. Aba, ano ba ang narito? Teka. Woohoo! Ho. Ngayon, solo ko ang lugar na ito. Ho.
Makalibot nga muna dito. At makita kung sino ang mga nandito. Ho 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 ho. Teka lang. Di ba ngayon ang palabas ni World Icon? Paano ko mapapanood ang kanyang travel document? Nag-iisa nga pala ako dito. Kailangan makita ko at mapanood ang kanyang palabas. Ha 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 ha. Nasaan ba ang computer dito? Bigyan niyo akong computer. Panunuorin ko ngayon si World Icon. Bigyan niyo ako. Ha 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 ha. Iha! Sarap lumipad pala dito. Iha! Pero kailangan makapunta ako ngayon sa pupuntahan ko. Walang iba kundi sa palabas ng aking kaibigan. Siyempre, ang kaibigan ko si World Icon. Yahoo! Yeehaw! Napakasarap lumipad. Yahoo! Ikot pa ako. Yahoo! Haha! Yeehaw! Pero kailangan ngayon ay masaksihan ko kung paano magpapalabas ang aking kaibigang si World Icon. Yeehaw! Woohoo! Woohoo! Aha! Alright. Another summer day is coming. Ayan guys, mag-uulan no? Yan ay river, Ang River. Ang river siya guys, pero umulan. Kaya baka mati siya. Umulan. Yan guys. Yan ang kaganapan ngayon dito sa ating paglalakbay dito sa Kimpo. Yan guys. Tumadaan tayo dito dati. Nakita natin dyan yung kalupaan. Pero ngayon, tumaan tayo na umulan. Ganyan. Papasok tayo sa Goyang. Yan na, Goyang. Welcome to Goyang Sea. Goyang tayo, Goyang. Ayan. Okay, thank you. Yan, nagkaganda oh. Guys, nandito tayo sa may Baguio. Itong area na to guys ay gulong-bundukin. Guys, yan. Ito mga guys, may kasama tayo rito na isang matipuno. So guys, oh, ganda oh guys. Wow! Ayan guys, kasi kaya nagpapag yan kasi rainy season. Kaya nagpapag-ulan. Umulan siya, kaya yan, nagpapagi siya. Oh, ganda guys, oh. Yan, oh, wala bundukin. Ito, one way. One way yan. No. Type of day. Ang babaan nga pala ito. Okay guys, nagkamali kami guys. So, kung papasukin namin yung one way, delikado kami guys. Ito na. Babalik kami guys. Yan. Yan guys, oh. Okay. Ay, sa bundok kami. Bundok ng Tralala. Buksan namin ang bintana kasi may hangin. Guys, buksan namin kasi may umutot eh. Ginamit mo rin. Kailangan buksan ang bintana. May nagpaamoy. Grabe. Papoy, dalawa na tayo dito. Grabe guys. Guys, kasi ko ano kinain guys. Kaya Kumain ng paminta. Nakabawak. kumain na. Kaya guys, grabe magpahangin ang
kami ng Uijungbu. Uijungbu. Punta kami ng Uijungbu, guys. Ito lang ang buhay namin every Saturday. Yan. Libot-libot! Libot-libot, guys. Yan, guys, ang bundok, oh. Wow! Yan! Grabe, guys, oh. Yan, nakita nyo, guys, ang bundok na to. Yan! Grabe, oh, guys. Yan. Nililibot ko kayo, guys. Nililibot ko kayo dito sa lugar na ito. Pagkamat na magalaw ang ating video. Pasensya na. Bakit magalaw? Magmahalon, nakasangalon dito, guys. Guys, pasensya na, ha. Kasi maalon dito. Makaltago dito, eh. Rap ang magkakasimento. Para babaan. Guys, ito ang bundok ng Yangju, guys. Pupuntahan natin, guys. Ayan ang Uijungbu. Punta tayo ng Uijungbu. Yan. Let's go, let's go!